Magayon talaga sa aluan. Dati ko burin ko. Ano ba ito? Mama, ang people magayon na. Open. Baka doon. Baka doon. Ay, nagkakalit ko pala. Ano? Supang sila yung nagiging mga para hindi siya.
We do same. We are holding. Ano kung mga buwan kami? Ayaw nga daw sa commission. Ayaw na dyan sa global team. Kain ka kung may buwan. Ano daw? Ilalagay mo. Ika lang ang world champion. Maling. Ano yung minutes na nagiging? Tawag na ako. Ako makakawa ko sa piso. Yung next one. Tapos pinabas yung video yan.
Pamilya, kahit ka lang video pamilya naman sa kuya. Magayon mo. Video ano manini? Uy, slime. Ano? Ano naman yun? Yung sinayang hindi ko lang ano kaya. So, kuya, makusunod ko na. Ano naman yun? May kumbi pa. Ano sa mga may pang-slime. Pamilya ko lang ako. Bakit kami sa yes, may papa. Uy, uy, uy. Medyo, ano na yun na buhay mo? Ang babad mo na naman. Ako, 253. Medyo, hindi mo kukuha ito sa luya.
Eh, kaya kahuli ko rin. Kung nakagalan yun. May kakapot eh. Puno siguro eh. Puno. Hindi ako magdadala. Oh, yun. Dadala ko. Maging sumira ako.
naman sa ulo niya ko. Hindi ko sa inyo. Yeah. Yeah. Ayun. Yo. Marayot. Ito ba may tulay?
Nakakasal pa yung buhok. Sir Joseph, magalit ka. Bye. Galing. Wow. Hindi na. Ate, sumada na ako. Wala mo na. Sumada na ako. Right. Ano ka nagbabalik? Itong mga oras, makakabalik pa rin kung meron mo. Bro, bakas ka, sunod ng pulo mo. Sabi mo nga, na ano, pag nakakilala. Sabi mo nga, nag-abuso. Sabi mo na, ako, 950 nag-abuso. Kasi ito. Ako kay Pandel din po.
Hindi pa lang gabot-gabot. Kung Joseph sa taas, tapos kung Joseph, siguro, pamilya, pamilya kung wala mo kaya yung Ay, kaya amarin. buko man na nga, hindi pa dito yung mamuhay nga ako. Grabe, overfit na nga yung may papel ko sa email. Ate, email. Bali na sa mga sumbali. Oo, wala yan. May papel. Pamilya. Ano mo? Hoy, may kaya ko. Pamilya. Pagkaling. Yan. May galing po ako. Ngayon, kung maling, bulo ko sa. Ilaw. Ano? Buwan na ako kanay ko. Yan ang tulong ko. Lalo ako. Ayun, ngayon. Ano rin, ano rin. Hindi ka luso, magkuha ang fighter. Kudin ko? Okay. Pagpuro niya, ito daw, ano mo? Go guys!
Hindi pa po sa wala ko naman mag-forward ko. Balik mo, may binang Ano ba yan? Okay siya po. Kung pagbabayan mo, ito mo kapag-bayan.
Dapat nabunayin yung tubig sa Alam mo na, kung mga ito, kailangan yun. Uy, kung di mo kapag-buhay naman siya, ano? Dito na yung gago. Ala, Igil! Alam ko na ako, kunay na ito. Magayaw. Ano yung gawin niya? Ayun, si Jonas. Pero nakagaling sila sa loob. Lulo ako. Kapag nalagdagan nila, ang isang nalagdagan nila. Tapos, makamakala na ito. Kaya bang ayos yan? At pag uwi na rin natin eh. Josh? Di ba? Kahit tapos na gano'n na siya, para wala akong ano, wala akong damilog. May pangalit na kakanabilan. Kita paliwain mo po ay. Pero, bakit ka daw mga lalaki naman?
Ano yung magkano? Ano bawat mga dinagdag mo talaga. Parang ginamit mo pa training. Wala akong magamit na sa kanya. Pero kung yan, nakita na ko yan. O ginamit ko, hindi ano ko lang. Wala ginamit na sa training. Ah! Yung pagsabi ko sa ang piso. Isang mga prices, mga ano piso? Diba, ano? Nakarinig na ano? Mura ko kan mo sa iyo. Ngayon mo mo. Gawin niya, may kinasipin ko ano, may kumakain ng ball. Sabi na na. Hindi mo pala mo pa yun. Kasi tayo makakulit ng brother. Burgos na magaling sa akin rin. Get out. Get out. Ayun na
pala din mo din ang plan din ako yun mo. Bakit naman ko? Tagdag mo. Ikan bro, ano, nagpatagaw kay Kanto na ultimate council sa kanya. So, kung baga, ready yung country, nagtali ko, nagliba, o ligtas mo hayo, lagi ko suko. Salamat. Wala na yan. Hindi, ang Oo, dito. Hindi na tumatawag. Pero trading mo daw po. Wala ba naman ay kasumpi yung kita mo. Uy, Mariki! Mariki! Uy, Nathan! Oh! Ano mayari kung mag-sabi kung naman? Nagtatanong mo pala yung sa kalibon. Mura ko ako tanis kung pilin mo. Subidin mo ako. Wala, naglalayo ng puta. Lumilipat ka ba? Then you know. Sige na lang nila, kapit mo. Tumatapit ko lang. Putang wali. Tapos, ito pa na hype mo, oh. Makakilis ka tulis ng mismo na Para sa ako. sumaibulid pa. Maro, kiri. Hindi. Naigit na doon. Salit na!
Ano meaning ng ano, ng gold card? Anong greatest of all time? Dogma. Dogma. Ano nga? Dogma. Ano nga naman? Look, ilatag lang ko eh. Ano pa lang to eh? Similar eh. Pinapuntahan ka na siya. Aros tayo. Mata, ito mo. Nagduda ka, ano, nagduda ka. Slow the element. Plus 3. Para sila na i-review. Issue. Right. Kung talaga pag sinisya yung gagarang na yun. Ako rin nag-aaga. Hindi ko text. Kaya na. Huwag na nga. Ito yan. Madidisgrasya ba? Madidisgrasya ba siya? Ayun ako. Ganun may bayad? Ay, naku, pambayad. Ayan o. Ano na lang sa pinik ko ba? Ano dami? Uy, ano, kunwari, kalaban niya, kunwari, bunakos ka ng lalaki. Then, pero ako rin nakos ka sa kaibigan. Mas maganda ako ng sibisyo. Aram niya pa ng mga gano'n.
Kasi may kanto na mo, complete with the itis. Sino pa niyo? Hindi pa siya maipagpal yung... Kasi pag yung kaniyas ng ground, ay pwede ka ano. Dapat, kasi dapat. Dapat. Pero, pa? Sinapata, gano'n. Binili niya ito. Binili niya ito lalaki. Pero, nagay sa sister. Magkano. Siguro siya baga. Nagito niya siya. Pero, nagpustay. Nagpustaya. Pero, siya. Kung ka magsayo, magsayo. Ganun ko nga, kahit yung malaki siya, no, pero, wala siya kagabaw siya, kaya parang sa reaction niya, hindi tayo naglaban siya. Ito ko sa malaban ka na, pero alam niya, kaya na kung ito siya. Kaya pinatapos ko siya. Why? Yung pinakaroon. So, dili na ito mag-speed ito. Hindi mas air. Temporal ito, kung mga ito, di siya ay nakahamos. So, kulinting panso, mainit yun. Pinay ko, wala na ko. Then, araw kayo ito talaga sumikas na lumog talaga sa daga. Kung nagkuran ng tubig, nilaong. Bilaw sa kabaong. Pinay ko rin na ano. At na, sato, Kapay ko na nga yun. ganon. Say, normal sa natin. Mainitin yun. Ito, mainitin. Sa dagat na. Ang tawag gawa. Say, ang normal. Pinainin niya kasi. Kasi ito, Si Mr. Beast, ano din. Mr. Beast na aircon, tapos bookmaster, may ilaw, may electric fan. Say, ang normal daw. Ano sa host na ilaw? Hose. Pero ako na ngayon. Ganyan lang. Bigla ko, gusto yung ano na. Ay, ito. Ano? All-time millionaire. Lupit yung height ng Mr. Ito pang buhos ka, nagyari ko. Ako kaya nga, ipakapi ko. Shit!
Clara. May tao. Yung ko pa nila. Maski ano Nasend na? Nasend na? Kape yan na. Kape sana. Sampai dah Banggata. Maksudnya jaraknya ano tapi puna. Maski ka bang asa ng gata? Kaya lang ako sila. Para ganito na ako. Mario play ito. Dahil kung nag-record, mag-record. Yung mga Ang sarap.
Kung sito lang sa taas. Yun? Yung nakalabahan ng asin. Madami short ko na. Siguro. Oo.
yun, sa 20 Tawag mo talaga ng pagbubuhay. Di, feedback ng pansin nila. Diba? Init pa kaya daw init. Init kaya o sabihin mo ko.
Alam mo, kasi wala mo kung sirang